Hi, good morning guys. It's Good Friday. Um magluto tayo ngayon ng ano ba? Na binignit. Ano ba 'yun sa Tagalog, oy? So magluto tayo ng binignit no kasi tradisyon na kasi sa ating mga Pilipino na magluluto ng binignit. So tara, luto na tayo. No, so meron tayong inahanda dito, no? Meron tayong ingredients ba para binignit ambot unsa sa Tagalog. So ito oh. So meron tayong kamute. So may puti at meron ding ano ba to, violet. Meron din tayong ano ba to, sagu. Saka yung landang. So meron din tayong saging para naman may asim na kaunti. Saka ito rin oh, niyog. Babalatan na muna natin. So steady lang po no, mga ka-overs. Magluto na ta. Ha. Woo! Dako ah. So mag-ano muna tayo no, linis ng ano ba, kamote kasi marumi. No, so ito na no. So binanlaw na natin sa tubig. So kukunan na lang natin siya ng balat. Steady lang mga ka-overs. Bangkito. Okay na. So mag-ano na tayo no, cut into pieces ba. Taktaga. Ah! Approve.
So ano na natin, no? Ilagay na natin sa kaldero. Magbubunot. Kasi Tagalog sa magbunot ma. Magbunot ag lube. Magbunot ng ano ba? Niyog. Surprise! Hindi pa nadurog yung iba. So ilagay na natin yung saging. Okay. Ang init na oy. Oh, sarap tingnan. Yung sago natin, oh. Lagyan na natin. So, yung gata natin, oh. So, ilagay natin, oh. Alright. Haluin. Oh. Sarap tingnan. Lagyan natin ng sugar, brown sugar. So ito no. So kunti-kuntiin muna natin baka masyadong matamis. Okay. Mix. Okay. So, tikman natin ng kaunti kung masarap ba to o hindi. So, ilagay na natin yung final na gata, no? Para malinamnam yung ating binignit. Okay. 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 Let's ukay-ukay. Masarap ma?
Okay na? Okay. Sarap man. Ka-overs, guys, ito na yung final product natin. Wow, ha. Ang sarap. So, dinamihan ko ng saging kasi mas malinamnam kasi kapag maraming saging. So, tikman na natin, tara. So, hi mga ka-overs, no? So, tapos na tayo magluto, no? Ng binignit. So, anuhin natin, tikman natin ba kung masarap ba? Masarap. So ito mga ka-overs, no? So ito kasi yung tradisyon kapag Good Friday. So parang culture na talaga ng ating mga Pilipino, no? So hopefully po, lalong-lalo na po sa mga OFW natin dyan, nakarelate po tayo sa video na to. At sana po nag-enjoy tayo. At hopefully po, nasa mabuting kalagayan po tayong lahat. At maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating YouTube channel. So sana po tuloy-tuloy po tayong suportahan po yung ating YouTube channel. So sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po, and don't forget to follow and like our video. So sana po nag-enjoy tayong lahat. Maraming salamat po. Hopefully po nasa mabuti po tayong kalagayan. Maraming salamat po, at sa susunod naman po natin na video, mag-ingat po tayong lahat. Bye!